Naomi, seryoso ka ba? Dito ba talaga sa restaurant na to? Mahal, paalala lang na hindi nito kapresyo yung mga nasa mall. Mapapag-guess the bill challenge talaga tayo dito. Ano ka ba, mahal? Minsan lang to. Saka ako ang taya ngayon. Sayang naman tong napakaganda kong silk dress at high heels kung hindi tayo kakain dito. Mahal, palagi kang maganda sa mga mata ko. Ayaw ko lang na mapapagastos ka ng malaki. Na-appreciate ko na gusto mo akong makakain dito pero out of budget mo na ito. Mahal naman. Minsan lang naman to. Sige na, pagbigyan mo na ako. Ngayon lang to, promise. Sige na, please. Meron din kasi tayong isa-celebrate ngayon. Teka, may nakalimutan ba ako? Next year pa naman yung birthday mo, di ba? Teka, tignan ko ang date ngayon. Okay, hindi pa naman natin monthsary or anniversary. Ano ba yung isa-celebrate natin? Basta! Tara na, mahal, dali! Pumasok na tayo sa loob para ma-celebrate na natin. May reservation po? Yes, for two. Naomi Perez. Here po. This way, sir and ma'am. Ihatid ko po kayo sa table. Mahal, nakapunta na kami dito ni na mami. Hindi biro ang presyo dito. If hindi mo kaya yung bill, ako na magbabayad. Mahal naman, ang kulit mo talaga. Sinabi ko na sa'yo na ako na magbabayad. Ako muna ang taya ngayon, please. Nakuha mo na siguro yung 13-month pay mo o baka may Christmas bonus ka. Naomi, di ba napag-usapan na natin na you should save money? Tama ka, mahal. Bukod sa mga sinabi mo, I got the job! Naalala mo yung sinasabi ko sa'yo? Ang laki ng sahod ko doon. Halos triple nung kinikita ko. Kaya ito, sineselebrate natin yung new job ko. Talaga? Wow! I'm so proud of you, Naomi. I'm really happy na nakuha mo na yung job. Basta, tandaan mo ha, stay frugal. Paulit-ulit kitang papaalalahanan, live below your means. Ito naman? Ang KJ, may pa-financial advice agad yan? Mahal, saka na natin yan isipin. Tonight, ang kailangan lang natin gawin ay kumain, sumayaw, feel the moment. Mag-celebrate tayo dahil may bago akong work, okay? Okay, mahal. I'm sorry. Sige, tonight, we will celebrate. I'm very proud of you. Sayo na tayo! My pleasure to dance with you, my love. Yeah, kinikilig talaga ako sa'yo kapag konyo ka. Hawakan mo yung kamay ko. Let's just feel the music. You're so beautiful, Naomi. And goal-getter pa. I'm always proud of you. Ano ka ba? Maliit na bagay. Baka Naomi to, ang napaka-goal-oriented mong jowa. Bakit mo naman ako pinagtatawanan? Natutuwa ako sa'yo. Hindi natatawa. Sigurado ka? Hold my hand. Huwag kang bumitaw. Konti na lang, matatapatan ko na yung sahod mo. Mahal, ilang beses na nating napag-usapan yung about dito, right? Ayaw ko na nape-pressure ka ng ganun. Magkaiba tayo ng profession and hindi mo kailangan gawing competition to, lalo na pagdating sa salary natin. Naiintindihan ko naman yan, mahal. Ang akin lang, syempre, gusto ko kasi na makasabay naman sa'yo. Ayaw ko kasi na parang nagmumukhang dinadala mo lang ako sa relationship natin. Alam mo yun, gusto ko din na may napapatunayan ako. Hindi na kailangan. Naomi, don't get me wrong. I know you have dreams, pero huwag ito yung gawin mong motivation. Do it for yourself, not for me. Saka I'm the man in the relationship. I'll provide. And itong treat mo sa akin ngayon, I really appreciate it. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Ay, naku! Nakakakilig ka talaga! Dear love, high school sweethearts kami ni Naomi. Maayos naman ang relasyon naming dalawa. At katunayan, tuwang-tuwa ang pamilya ko sa kanya. Makuwela, makulit, at life of the party talaga si Naomi. Everybody loves to be with her. Napakadaming kaibigan. Kaklose niya lahat ng kanyang mga kamag-anak. At napakalambing niyang anak at kapatid. Lovable ang girlfriend ko. Kaya naman, ganun na lang din ako na-inlove sa kanya. Hindi kami gaanong nag-aaway. Ang chilang ng relasyon namin. At sabay naming tinutupad ang mga pangarap namin.
Wala akong ginagawang actions na pwedeng magdulot ng insecurity sa girlfriend ko. Hindi ko siya ikinukumpara kahit kanino. At talagang ipinapadama ko sa kanya na mahal ko siya. At special siya sa akin. Kaya nagtataka ako nang bigla na lamang na parang nape-pressure si Naomi na maging ka-range ko siya sa tax bracket. Napag-usapan na namin ang patungkol sa concern ko sa kanya. Hindi kasi siya nag-iipon. The more na tumataas ang sahod niya, ay inaangat din niya ang lifestyle niya. Hindi siya nagiging magaling sa paghawak ng pera. Wala namang kaso sa akin yun, dahil pera niya yun. Pero gusto ko siyang matuto at masanay dahil siya ang babaeng gusto kong pakasalan. Hindi ba dapat talaga niyang matutunan ng tamang paghawak ng pera? Nakikita ko kasi na pwede niyang madala yun sa pagtanda at ayokong maging lifetime issue namin yun kapag kinasal na kami. Hindi ako yung tipo na boyfriend na bungangero. Pinagsasabihan ko naman siya ng maayos at nakikinig naman siya. Pero hindi niya lang talaga isinasagawa. Mahal! Sakto at nandito ka. Mag-unbox ako ng iPhone 16 fully paid. Tignan mo, dali! Naomi, okay pa naman yung iPhone 14 mo, di ba? Wala namang dents at issue. Bakit pinalitan mo agad? Huwag mong sabihin yung unang salary mo sa work, ito agad ang binili mo. Siyempre naman! Reward ko to, no? Hindi ko nabet yung phone ko dati. And I deserve it. Okay, so for sure binenta mo yun, tama? I know! Hindi ko ibebenta yun. Napakadami nating pictures and memories doon. Sayang yung pera mo. Tapos di mo naman laging magagamit yun. Ibenta mo na para naman may pera ka pa. May ipon ka ba? Kailangan pa bang mag-ipon? Nag-shopping din ako kahapon, mahal. Alam mo naman na gusto ko yung ganito. Healing my inner child. Ganon! Alam mo naman, wala akong cellphone ng high school tayo. Tapos, yung uniform ko, 2 lang. Kaya araw-araw ako naglalaba. Sana maintindihan mo ako, mahal. Naiintindihan kita, Naomi. Concern lang ako. Gets ko na nasa healing stage ka. Pero don't forget your future. May emergency fund ka na ba? Alam mo, ang dami mong mga terms na hindi ko alam. Anong emergency fund? Ano yun? Kailangan mo yun. 3 buwan o 6 na buwang kabuuan ng salary mo para in case na mawalan ka ng trabaho, may mahuhugot ka. Hindi na kailangan nun. Ikaw, baka mamaya, bentahan mo na rin ako ng insurance, ha? Mahal, umamin ka nga. Agent ka na ba ng mga life insurance? Mahal naman, tinuturuan lang kita. Ikaw talaga lagi mong ginagawang joke time eh. Gwapo mo talaga. At ang bango pa. Ay, dinadaan mo pa ako sa lambing ha. Gusto mo din naman eh. O ano na, sayang lang yung buwan-buwan mong membership sa gym. Hindi ka naman nagji-gym. Kailan huli mong punta ng gym? Mahal naman. Yan ka na naman. Nabusy lang ako sa work. Sa kapagod na ako agad kaya tinatamad na ako mag-gym. So nagsasayang ka ng 3,000 a month. Kung nagbabayad ka na lang per day, edi better. Promise, mag-gym ako this weekend. Mahal? Nga pala, pwede ba akong manghiram? Babayaran ko sa sahod ko. Promise! Magkano, mahal? 30,000 sana. Ang laki naman. Bakit? Yung mga workmate ko kasi nag-aya mag-Hong Kong. Ayun, di na ako nakatanggi. Mag-Hong Kong kami next week. Hindi pa aabot sa sahod kaya pera muna ako, please. Di ba napag-usapan na natin na magbabudget ka na ng pera mo? Mahal ha? Simula nang nagka-work ka, hindi ka pa nag-iipon. Puro ka gastos at healing ng inner child mo. Mahal naman. Unang international trip ko to. Payagan mo na ako, please. Pahiramin mo na ako. O sige, papahiramin kita. Make sure na mag-enjoy ka doon ha. Saka yung usapan natin, bayaran mo ko once na sumahod ka. Yay! Thank you, mahal! Mahal, sahod time mo na. Bayaran mo na ako. Mahal, sorry. Hindi ko pala muna mababayaran. Ibabahid ko muna sa credit card. Credit card? Naomi, di ba sinabihan kita na huwag kang kukuha ng credit card hanggat wala ka pang naiipon na emergency fund?
Kasi iniisip ko kailangan ko yun sa Hong Kong. Ang dami ko kasing nabili mga damit sa sapatos doon, tsaka pasalubong. Nakamagkano ka? Secret! Magagalit ka for sure. Hindi ako magagalit. Okay, 38,000. Ano? Uy, huwag kang magalit! Mahal, hindi ako nagagalit. Ang lakas mong gumastos. Minsan lang naman. Anong minsan? Minsan ka nga lang gumastos pero malaki yan. Sabi mo hindi ka magagalit. Naomi, face the reality. Bayaran mo agad yung utang mo sa akin, ha? Hindi kita gustong pagalitan. Gusto lang kitang paalalahanan kasi mahal kita. Mag-save ka muna. Kapag nabaon ka sa utang, ikaw rin ang mahihirapan. I'm sorry, mahal. Yay! Di ka galit! I love you! Live below your means, Naomi. Ikaw talaga? Kung di lang kita mahal. Dear love, tinataasan talaga ng girlfriend ko ang lifestyle niya. Nagsisimula na siyang magpaderma. Nail art na nagkakahalagang 2,500 kada buwan. Shopping dito, shopping doon. At hindi nga niya inuuna ang utang niya sa akin. Mahal ko siya, don't get me wrong. Wala lang ako mapaglabasan ng nararamdaman ko. Ilang beses ko na din siyang pinapaalalahanan at sinasabihan lalo pa at na-max out niya ang credit card niya. Kaya tinulungan ko din siyang bayaran yon. Para sa akin na lang siya may utang. Ganon ko siya kamahal. Gusto ko na matuto rin siya pero the more na tinutulungan ko siya, ay parang hindi siya nagiging aware sa mga actions niya at tuloy pa rin siya sa pagiging gastador. Iniisip ko kung magkakaroon siya ng problema muli pagdating sa utang, ay hahayaan ko ba siya sa magiging consequence? Or kapag ba hindi ko siya tinulungan ay magiging meet siya ito ng aming relasyon? Ang ugaling ito ni Naomi ay out of my control. Pero iniisip ko lang din ang magiging future ko with her. Kaya gusto ko siyang matuto. Love, may sasabihin ako. Ano yun, mahal? Bakit parang ang lungkot mo? May problema ka ba? Wala na akong work. Bakit? Anong nangyari? Nagtanggal sila ng mga tao. Overstaff daw. Namamroblema nga ako. Paano na yung mga bills ko every month? Nakaipon ka naman ba? Yun na nga. Wala akong ipon. Tapos, may utang pa ako sa'yo. Love, wake up call mo na siguro ito. Gustong gusto kita tulungan, alam mo yan. Pero this time, dapat matuto ka on your own. Hindi pwedeng parati kitang isasave sa mga mali mong desisyon. Harapin mo ang consequences ng actions mo. Naiintindihan ko yun, mahal. Ako din naman. Nahihiya na akong sa'yo na lang palagi humihingi ng tulong. You need to figure out kung paano mo malulutas ang problema mo, okay? I'll let you decide. Mag-reflect ka. Ano ang paulit-ulit kong sinasabi? Live below your means. Tama. Huwag kang masyadong ma-pressure sa buhay. Huwag mong gawin lahat at mag-enjoy all at once. Disiplinahin mong sarili mo. Alam mo, babe, buti ka pa wala kang problema pagdating sa finances. Solo mo lahat ng kinikita mo. Wala ka rin kailangan na i-heal na inner child kasi halos na experience mo. Sana maintindihan mo rin ako. Naiintindihan kita. Mahal kita and gusto ko lang din na magkaroon ka ng kontrol. Wala namang masama na gawin mo lahat ng mga pangarap mong gawin. Simple lang naman ang rule, Naomi. Kung ano lang yung kaya ng budget mo sa ngayon, yun lang muna. Thank you. Dahil inuunawa mo ako kahit na madalas nagkakamali ako. Wala namang perfect, mahal. Nandito tayo para sa isa't isa, okay? Palagi tayo magpaalalahanan. Sa ngayon, mag-focus ka muna na makahanap ka ng bagong trabaho, okay? I love you. Dear love, ito lang naman ang naging issue ko sa girlfriend ko, na tila may mindset na YOLO. You only live once. May mga times talaga na lagi niyang sinasabi na gusto niyang kainin yung mga cravings niya. Mapuntahan ang mga lugar na gusto niyang mapuntahan. At tila hindi matapos-tapos ang pag-heal niya sa kanyang inner child. Sa ngayon ay naghahanap pa rin ng trabaho ang aking girlfriend.
At sinusuportahan ko siya at tinutulungan. Alam kong hindi ito ganun kadali sa kanya dahil magsisimula siya muli at may mga pinagkakautangan at bills pang binabayaran. Mahal ko ang aking girlfriend sa kabila ng kanyang mga kamalian. Alam kong nagsisimula pa lang din siyang matuto sa buhay at handa naman ako na siya ay gabayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!